namang aksidente ang nangyari sa Lupica Marine Sur na involved ang isang Peña Francia Tours bus at isa namang truck na nakagarahe sa gilid ng kalsada sa alas 3:40 sa barangay Kabutagan, Lupica Marine Sur. Ang vehicle 1 ay isang Peña Francia passenger bus na may plate number 7736 na minamaneho naman ito ni Joselito Kiruho, Quezon, 52 years old, may asawa, residentes ng Ligao, Albay. At ang mga pasahero na sinasabing na injured sa nasabi ng aksidente ay sina Nico Embrial, 32 years old, residentes ng Barangay Jose, Bumbon, Camarines Sur, Lely Ann Batula, 55 years old, residentes naman South Centro, Makati City, at Mary Grace Siligir, 48 years old, isa pang Josephine Algora, 58 years old ng Bula, Camarines Sur, Telma Kilantang, 66 years old ng Bilaor, Camarines Sur, at isa pang Eugene Perez ng Kanaman, Camarines Sur, kasama ang Ralph Ivan Kulat, 26 years old ng Minalaba, Camarines Sur, at ang huli ay isang Augusto Caupes, 66 years old ng Batu, Camarines Sur. Ayon sa ulat, ang ito ay naitakbo sa hospital ng nasabi ng nag-rescue sa kanila. Ang nasabing bus ay nasa direksyon ng pauntang Naga City. Subalit ito ay nakabangga sa isang truck na nakaparada naman sa gilid ng tinampo. Ito ang Futon trailer truck na may plate number AEU 8211. Minamaneho ni Eduardo Obal Alba, 32 years old, may asawa, residentes ng poblasyon Mabini, Batangas. Ito naman ay injured samantala nakapark ang kanyang upuan sa gilid ng tinampo. Ito ay mapanggaan ng sabi ng bus. Ayon pa sa report, nahirapang ma-rescue ang driver dahil naman sa pagkakaupo na natrap sa upuan ng nasabing sasakyan. Agad namang naidalagan sa ospital ang mga nasugatan sa nasabi ng insidente. Sa ngayon ay nag-iimbestiga pa ang Philippine National Police Lupi sa nasabi ng pangyayari. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Patay ang driver ng delivery van matapos salpukin ng Ilabilpas noong ika-10 ng Marso taong kasalukuyan sa Andaya Highway, Barangay GRS, Ragay, Camarines Sur. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Ragay Municipal Police, galing Bicol ang delivery van patungo sa Metro Manila, samantalang galing naman sa Maynila ang Ilabilpas patungong Bicol. Lumalagabas sa investigasyon na nag-overtake ang delivery van dahilan ito ay salpukin ng paparating na pampasahirong bus. Dead on the spot ang driver nito, samantalang isinugod naman sa ospital ang penalty na nakaligtas sa nasabi ng pangyayari. Sa ngayon ay nag-iimbestiga pa ang Ragay Municipal Police sa nasabi ng vehicular accident. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Umaabot ng 102,000 pesos na halaga ng hinihinilaang droga ang nakumpiska ng mga otoridad sa sinagawang illegal drugs operation sa bayan ng Talisay, Camarines Norte. Dakong alas 8:35 ng gabi nitong Marso 9, 2024, nagsilbi ng search warrant ang mga tauhan ng Talisay Municipal Police, Camnorte PNP at ang PIDEA Bicol sa Purukwan, Barangay Santa Cruz, Talisay, Camarines Norte. Sa nasabing operasyon ay hindi nadatnan ng mga otoridad ang target sa nakinilala ang suspect na si alias Romy, 40 years old, may kinakasama at residentes na sambit ng lugar. Ito ay hinaluhog naman sa presensya ng mga kaanak ng suspect at ang witness na kasama ng mga otoridad at positibong nakuha dito ang aabutin sa 15 grams ng shabu na nagkakahalaga naman ng 102,000 pesos. Sa kalukuyan, nasa pangangalaga na ng PNP ang mga ebidensya na nakalap sa nasabi ng search operation at magsasampa ng reklamo kontra sa suspect sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang tinatawag na Comprehensive Drugs Act of 2002. Sa ngayon ay tinutugis pa ng kapulisan ang nasabi ng tumakas na suspect. Iyan naman ang ulat sa Balitang Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog,
pagbuklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog